Samantala nakumpiska po ng mga otoridad ang ilang depektibong timbangan at ilegal na ilaw sa mga pwesto ng bentahan ng karne sa Bayambang Public Market matapos magsagawa ng inspeksyon ng mga kawani ng Special Economic Enterprise kasama ang meat inspector ng bayan. Layunin ng naturang inspeksyon na matiyak ang kaligtasan ng mga produktong karne na ibinibenta sa palengke at ang mga tamang timbang na ibinibigay sa mga mamimili. Sa isinagawang pagsusuri, nakumpiska ang 2 depektibong timbangan at ilegal na mga ilaw na dilaw na ginagawa sa mga pwesto o kinakabit sa mga pwesto ng karne na maaaring magdulot ng maling impresyon ng kulay sa karne. Ayon sa mga otoridad, bahagi ang hakbang na ito ng kanilang layunin na maprotektahan ang mga mamimili at matiyak ang patas na kalakalan sa loob ng pamilihang bayan. Pinayuhan din ng mga nagtitinda na sumunod sa tamang regulasyon upang maiwasan ang problema sa publiko. IFM News. IFM News. IFM News.